Good morning, madam. Good morning, Mrs. Word. Salamat, salamat. Happy Sunday yan, Mama Nars. Yes, madam. Happy Sunday. Pero hindi ko labas kayo. Kasi lumabas na ako kahapon. Gumala na ako kahapon. Kaya ito, andito, kagigising lang. Nagluluto ako, nuggets. Oh, sige lang, madam. Luto ka lang dyan. Ng nuggets ng mga kids. Thank you so much, guys. 2 million people in the house. Natulog ako kahapon, Mama Nurse. Na-miss kita, hehe. Salamat, madam. Miss you too. Nag-premiere ako kahapon, Mama Nurse. Na-miss kita, hehe. Kasi nasa galaan ako, madam. Sorry, replay ko na lang. Replay ko na lang yung mo. Premiere. Hala, nag-premiere ka pala. Madaling araw kasi premiere ko dyan. Kaya nga, madam, kaya hindi nakakasupport. Yes, madam, ini-edit ko pa. I-premiere ko. I-premiere ko yung na video ko kahapon. Ang hirap namang mag-edit. Naiirapan ako sa pag-i-edit, madam. Thank you so much sa 2 million people in the house. Saka sa 3 thumbs up. Salamat, guys. Salamat sa patamsak, Madam Joyce, Kitchen and Pastries. Thank you so much sa patamsak mo. Salamat po. Thanks so much, guys. 2 million people in the house. Saka sa 4 thumbs up. Happy Sunday, everyone. Good morning, good morning.
Jennifer Barrientos, good morning. Tamsak Mama Norms, have a great and blessed Sunday po, sabi ni Jennifer Barrientos. Thanks so much, Jennifer. Madam Alicia's Word at Jennifer Barrientos. Hello sis, sabi ni Madam Alicia's Word. Hello daw, Jennifer Barrientos, sabi ni Madam Alicia's Word. Salamat guys. Thanks so much sa 2 million people in the house at saka sa 5 thumbs up. Thanks so much guys. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Mama Norms, ang taas pala ng bahay nyo dyan, Mama Norms. Nasa 12th floor lang po ako, madam. Mababa pa ito. Mababa pa ito. Hanggang ano to, yung building ko, madam, is hanggang 36th floor. Nasa 12th floor pa lang ako. Kaya pagka nasa ano ka na, last floor, ano na, parang langgam na lang yung makikita mong tao sa baba. Pang ilang floor ka, Mama Norms? 12th floor, madam. Pang 12th floor po ako. Facing po ako sa highway. Di ko yan kaya, Mama Norms. Oh, ang taas, sabi ni Madam Alicia Son. Hindi, madam, masasanay ka naman. Yung iba nga, ano, nasa 80 floor, ganon. Pagka maglilinis ka ng bintana, talagang malulula ka na. Dito, ano, sa akin, 12th floor lang. Kaya, ano, nakakatakot pagka nag-signal number 10 dito. Nga lang, ano, walang lindol dito, madam. Patay yung bulkan dito sa Hong Kong. Kaya kahit na, ano, gaano yung takot ako sa taas, Mama Norms. Kaso, pag uwi ko Pinas, Mama Norms, wala akong choice kundi sumakay ng aeroplano. Oo naman, madam. Lahat tayo. Gonna fly. Fly high. Masasanay din tayo, madam, pagka ano na, ilang taon na rin ako dito, sanay na rin ako sa taas. Nanginginig ako, Mama Norms, pag nagpanik ako, Mama Norms. Tapos, naninigas katawan ko. Pray lang, madam, pagka nasa airplane tayo. Thanks so much sa 3 million people in the house. Pag natatakot ako, Mama Norms, ha. Lahat naman tayo, madam. Kung minsan, nininervyos din ako kasi may uwi kong may bagyo. Tapos, grabe yung airplane. Para bang rough road sa loob. Madam DB, basta Ma'am TB, GBG Mama Norms. Salamat Madam DB. Good evening dyan sa inyo. Salamat sa pabigi-bigi mo. Thanks for coming. Matagal ka na dyan, Mama Norms, sa Hong Kong. Ano na, Madam? 18 years. 18 years na ako dito. Madam Alicia's Word at DB Bustamante. Hello sis, sabi ni Madam Alicia's Word. Thank you so much sa pag-stay. Bigi-bigi rin si host at magtitimpla pa ng kape ni Lola. Mag-aalmusal pa lang kami. At iiwanan ko tong sipi ko dito sa kwarto. Punta muna kami sa kusina at magtimpla ng kape. Thank you so much guys sa pag-stay.
Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 6 tamsak. May alaga ka dyan, Mama Norms. Opo, madam, matanda. Matagal ka na dyan sa Hong Kong, Mama Norms. 18 years na po, madam. Tapos itong, tawag nito, itong previous employer ko ngayon, magpo 14 years na ako sa March. Ayan, pangalawang employer ko ito. Dito. Kaya medyo matagal-tagal na rin. Pero hanggang ngayon wala pa ring ipon. Grabe. Thank you so much guys. Kape po tayo. Magkape po tayo.
Thank you so much guys sa dalawang matang andyan at saka sa 6 thumbs up. Thank you so much. DB Bustamante at Alicia Sword, hello, sabi ni Madam DB Bustamante. Si Madam Alicia Sword, sis DB ay andyan sa Georgia, USA. Magkalapit lang kayo. Madam Alicia Sword, si sis DB Bustamante ay andyan din sa Canada. Ayan, kaya magkalapit lang kayo. Salamat guys sa 2 million people in the house. At saka sa 6 thumbs up. Thanks so much. Kape po tayo. Kape-kape. Alicia Sword at TV Boss naman din. Hello sis, baka di pa tayo dikit sis, sabi ni Madam Alicia Sword. Si Madam DB, Madam Alicia Sword, isa na rin siyang monetized channel. Parehas kayo. At kung gusto mo siyang dikitan mo na rin siya. Magmano-mano na lang kasi yung iba, Madam, ayaw magbaba ng link. Kasi nga natatakot mabawasan ulit ng bananas. Ganun daw. Kaya kung gusto mong dikitan, mano-mano na lang, Sisi. Sisi Debbie Bustamante. Pag di pa daw kayo dikit ni Madam Alicia Sword, magdikitan na kayo. Sisi, salamat. Ang tingkad ng araw. Mainit na naman nito. Ang init na. Kaaga-aga pa. Thanks so much sa 2 million people in the house. Salamat sa pagstay, guys. Thank you.
Kumusta ang work, Madam Alicia's World? Super pagod ba? Sis Davy Bustamante, kamusta po? Kumusta ang araw-araw na buhay? Thanks so much guys sa dalawang matang andyan. Salamat, salamat, salamat po. Thank you so much guys sa 3 million people in the house at saka sa 7 tamsak.
Libis Channel, Madam, good morning. Tamsak dan host. Akala ko pa okra host. Akala ko pa okra, Madam. Madam Libis Channel, Tamsak dan host, sabi niya. Salamat. Salamat, Madam, sa pagdalaw sa aking munting bahay. Kumusta po? Salamat sa mga patamsak nyo. Saka sa mga patusok nyo dyan na 7. Salamat, salamat. Happy Sunday everyone. Sandali, bigyan pa kita. Salamat, Madam Lady. Madam Lady's channel. Thanks so much. Salamat sa mga paokra at mga patalong mo dyan. Kape po tayo, Madam. Kape-kape, bagong gising pa lang. Happy Sunday, everyone. Thanks so much. Thanks so much for staying. Salamat, salamat po. Halibi Domingo, talong. Ayan, ayan. Maraming patalong si Madam Libby. Talong at saka okra na. Salamat, Madam. At magluluto tayo ng pinakbet ngayong linggo. Salamat po sa mga patalong at saka sa mga paokra mo dyan, Madam Libby's channel. Thanks so much po. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 8 thumbs up. Thank you so much guys for staying. Salamat po. Baby shop, sitaw. Sitaw, sabi ni Madam Baby shop. Thanks so much sa talong at sitaw, Madam. Talong, sitaw, okra. Wala pang ampalaya, Madam. Hindi pa kumpleto yung pakbet. Hindi pa kumpleto yung pakbet natin. Salamat sa 3 million people in the house at saka sa 9 thumbs up. Thanks so much guys. Salamat po.
nangangati yung lalamunan. Thank you so much guys sa 3 million people in the house. Saka sa 10 thumbs up. Thank you so much. Bisak Paria. Ayan, kompleto na. Kompleto na, madam. Yung pinakbet natin. Luto na tayo. Salamat, madam, sa pabigi-bigi mo dyan. Salamat po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much, madam. Mahangin ngayon dito. Mahangin pero grabe yung init. Ang tingkad yung tingkad yung araw. Mainit na naman to maghapon. Tambay ko muna to. Sige po madam, salamat po. Salamat po sa pagtambay. Thank you so much po sa mga patamsak at sa mga patalong, sitaw, ampalaya. Salamat po madam. Thank you so much. Anong oras na dyan madam? Manang na lang ho ba? Ay win, nalipat ako manang. Nalipatak manin gayam. Manang. Okay lang. Yung oras yun ditan, manang. Ading kakot. (3:34 AM). Ay, ang pinagsapa ka man nga nag-rain. Nagsapa pa eh. Naihi lang hehe. Oh, okay manang. Sige, itulog mo muna. Para makapagpahinga. Ako kanina, alas 8 ako nagising. Nagising din ako ng alas 6. Umihi ako, tapos nakatulog ulit. Nagising ako ng alas 8. Kailangan bumangon at magkape na para lalarga na sa trabaho ulit. Maghapon na naman na lalarga. Kasi nag-day off kami ni Renz kahapon. Naglubog lang ng konti at nagtamsak. Okay. Libot. Sige lang manang, sige lang. Salamat. Naglibot lang ng konti at nagtamsak. Oo, nakakuha pa eh. Naka-live pa lang ni Renz. Di pa lang rabi eh. Magkakasama kami kahapon na nag-holiday. Pumunta kami sa water pools.
Salamat sa 3 million people in the house at saka sa 10 tamsak. Thank you guys for staying. Salamat, salamat. Four million people in the house. Thank you so much. Salamat guys sa pagdalaw sa aking munting bahay. Saka sa 10 tamsak. Thank you so much. Ito nakatambay sa kanya pero paggising ko naghihingalupon. Naghihilupon ko, paubos na battery. Ano yan madam, baka hanggang 11 pa. Baka hanggang 11 pa niya i-close yung ano niya, yung LS niya. Magdamagan. Magdamagan yung ginagawa niya eh. Baka daw bumalik yung ano 170 viewers niya. Sabi niya. Kasi binigyan siya ni Lolo ng mahigit 200 hours. Kasi ano yun eh. Ilang days ba yun? Ilang days ba yung sinabi niya? Grabe, nakaano siya doon. Nakarami siya ng WH doon sa LS niyang yun. Yung magdamagan. Tapos, inulit niya ulit. Pangatlong ano na to, pangatlong beses ng ano, nag-LS siya ng magdamag. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Thank you so much. Sa'yo ko muna ibantay kasi nakalasag naman siya sa nakasalang naman siya sa iPad ko. Hehe, sabi ni Manang Levi. Salamat Manang Levi sa pagtambay sa aking bahay ngayon. Salamat, salamat po. Sana all may iPad at saka maraming phone para maraming nakatambay din. Salamat. Salamat Manang Levi sa pagtambay. Thank you so much guys sa 5 million people in the house at saka sa 11 thumbs up. Thanks for coming guys. Salamat, salamat. Dun, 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 dun.
Miss Joanne, hi host, sabi ni Miss Joanne. Thanks so much for coming, Joanne. Sisi, salamat. Tamsak po, sabi ni Miss Joanne. Salamat Sisi Joanne. Salamat sa patamsak mo. At sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much, Sisi Joanne. 6 million people in the house. Thanks so much. Saka sa 12 tamsak. Salamat. Salamat guys sa mga patamsak nyo. Thanks so much for coming. Bigi-bigi lang si Miss Joanne. Salamat sa mga pabigi-bigi mo. Sis Joanne, thanks so much. 5 million people in the house. Thanks so much. Saka sa 12 thumbs up. Salamat guys sa pagstay. Kumusta si Joanne? May premiere ka ba ulit? Hindi ko alam mag-schedule ng premiere. Walang net yung anak ko. Kaya wala pa akong premiere, wala pa akong upload. Ilang weeks na, 2 weeks na yata. Grabe. Thanks so much guys sa pagstay.
Thanks so much guys sa 5 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Salamat, salamat guys. Salamat for staying. Thanks so much. Salamat. Salamat sa mga patamsak nyo na 13 thumbs up at saka sa 5 million people in the house. Salamat guys for staying. Thank you so much. 6 million people in the house. Thanks so much. Salamat sa pag-stay guys. Thank you, thank you. Sis Juan, salamat. Madam Libby's channel, Madam Libby Bustamante, Madam Alicia Sword, Jennifer Barrientos. Salamat. Salamat sa inyo mga sisi ko at mga manang ko. Salamat, salamat. Salamat sa pagstay. Ang init na. Thank you so much, Sir Break Bikarik. Aper, sabi niya. Tiga Barangay Tunay, Aper, sabi niya. Thank you so much. Sa mga pa-aper, Tiga Barangay Tunay. Ay, dito ka pala, Damads. Damads, hahaha, sabi niya. Damads of San Diego, here na sister. Tambay ko to, sabi ni Damads of San Diego. Salamat, madam. Damads of San Diego, thanks so much sa pagtambay. Saka kay Sir Brekerik, Jake Brekerik, thanks so much. Salamat po. Thanks so much for coming. Salamat sa 8 million people in the house at saka sa thumbs up. Thanks so much guys sa salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thank you, thank you.
Ano na sabay-sabay LSF BYT saan pa sabi ni Madam Damals of San Diego. Kaya nga po. Salamat Madam. Salamat sa pagtambay sa aking munting bahay. Thanks so much po. Salamat, salamat. Tiga barangay tunay, taga barangay tibay tunay. Thanks so much. Thanks so much for coming. 6 million people in the house. Thanks so much po. At saka sa 13 tamsak. Salamat guys. Salamat Madam Damads of San Diego. Kay Jake Brickerick. Saka kay Tiga Barangay Tibay Tunay. Salamat, salamat. Salamat po sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat guys. Thank you so much, 7 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Thank you so much for staying guys.
Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thank you so much. Thank you so much sa 13 na patamsak. Saka sa 6 million people in the house. Salamat guys for staying. Thanks so much. Thank you so much sa 6 million people in the house is still there. Saka sa 13 tamsak. Salamat guys. Salamat for staying. Thanks so much. Salamat po talaga. Salamat.
Thank you so much guys sa 6 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Thanks so much. Salamat sa pag-stay guys. Salamat sa pagdalaw sa aking munting bahay. Thanks so much. At nagbibidyo-bidyo rin si host kasi naglalaba. Naglalaba, work mode pa si host. Thanks so much for staying.
Thank you so much guys sa 6 million people in the house is still there. Salamat. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay. Salamat guys. Thanks so much. Seven million people in the house. Thanks so much guys. Tsaka sa 13 thumbs up. Salamat, salamat. Miss Juan, salamat. Salamat sa pagbigi-bigi mo dyan. Salamat, salamat. Thanks so much sa 14 thumbs up at saka sa 5 million people in the house. Thanks so much guys sa mga patamsak nyo at saka sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Thanks so much guys.
Kambal ni Renz. Papispisya. Thank you so much. Thank you so much. Kambal ni Renz. Tapos ka na ba? Tapos ka na bang nag-LS? 6 million people in the house and 14 thumbs up. Thank you so much, guys. Salamat sa mga patamsak nyo, guys. Salamat po. Thanks so much for staying. Kapikan Kabsat, Aldawan, Kambal ni Renz. Kapitan Host, sabi niya, nalpasan, datay pa alas 8. Alas 8 kami nga bimaon kini Tet. Nalpasan, aglablabakon na naka-dryer rack pa yan tinaminsanan. Naglabak pa minsan, kat ni makatudtudumot manan. Nagsapa jay kwa, premier ni kamano kami laang, upat sa umot na pan. Nagsapa naman kanya schedule. Nalpas di LS mon. Thanks so much, guys, sa 5 million people in the house at saka sa 14 thumbs up. Salamat sa mga nagbibigi-bigi dyan. Salamat, guys. Thank you. Supay agu-orok takpay. Lang itay. When host nagloading. No kugarod kat kailangan nga ma-schedule ti kwa tayo premier tanom makapan amin nga da JGC tayo pero awamot ibagbagan ni Rom edi nga ikaw na nga schedule na awamot lang natulok pati ni Rom hindi matagon online nan nidep na sarili na atay LS ko ay kasi itong ngayonan maisiblat ta ayay nakwa maidepan na siya kagludloading kasi kat manjak maidepan reconnecting kung kunan nalatakin niya mo maiyan niya pindutan ay nakasyayan nakaman ang oras ka manan. Thanks so much, guys, sa 5 million people in the house saka sa 14 thumbs up. Salamat guys.
Thank you so much sa 6 million people in the house. Saka sa 14 Tamsak. Salamat guys. Thanks so much for staying. Salamat sa mga pabidyo-bidyo nyo dyan. Six million people in the house. Still there. Salamat, salamat. Bisak, enyalis ko pa'y lang ni Bisak ta. Ag hinghingalo tatay toy phone ko. Hehe, sabi ni Manang Libby. Salamat Manang Libby sa pagstay. Salamat, salamat. Nalpas mo't ka ng JLS ni Renz. Nagloading. Salamat guys for staying. 6 million people in the house. Saka sa 14 Tamsak. Thank you so much.
Kambal ni Renzo at bisak ang imbag nga bigat mo kabsat ag kapitan sa aglinis wishing wheel ni Dragona sabi ni Kambal ni Renz. Parbangon da payla jay kabsat mat kat nagsapa nga nagreing ni Manang Levy. Tatay pila ang 3:30 nakariingan tapos nagbibiji-biji na. Naglilibot daw nagtatamsak sa mga nag-ELS. Thank you so much, Madam Levy. Manang Levy. Thanks so much sa mga patalong, pasitaw at saka sa mga paokra mo. Salamat, salamat. Salamat guys sa 6 million people in the house at saka sa 14 tamsak is still there. Thank you so much sa mga nagbibiji-biji dyan. Pati si host at ay nagbibiji-biji rin, namamalansa. Pagkatapos makaplan siya ng isang long sleeve, uupo saglit, titingin sa LS. Thank you so much guys. Ang hirap naman ng ganitong sitwasyon kahit na Sunday andito pa rin nagtatrabaho, so laban lang guys. Thanks so much.
Thank you so much guys sa 6 na milyong andyan. At saka sa mga patamsak nyo. Salamat guys. At namamalansa si host. Thank you so much sa pagbantay sa aking munting bahay guys. Salamat.
Thank you so much guys sa 6 million people in the house at saka sa 14 thumbs up. Salamat guys sa pagstay. Thanks so much.
Miss Joanne, salamat. Salamat sa pabigi-bigi mo dyan. Salamat. The Mads of San Diego, dito pa din, sabi ni Madam The Mads of San Diego. Salamat, Madam. Salamat sa pag-stay. At thank you so much sa pagbantay sa aking munting bahay. Salamat, guys. Pinapasyal-pasyalan ko lang tong LS ko kasi namamalan siya si host. Naka-duty po kasi ako. Thanks so much, guys, sa pagbantay, sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Salamat, salamat.
Thank you so much, Miss Joanne. Andyan ka pa din. Salamat sa pabigi-bigi mo. Salamat guys sa mga andyan. The Mads of San Diego, Miss Joanne, Kambal ni Rains, Levis Channel. Thanks so much. Salamat sa pag-stay guys. Salamat sa 3 million people in the house at saka sa 14 thumbs up. Thanks so much guys for staying. PG lang may Mama Norms ha, sabi ni Miss Joanne. Thanks so much sa pabigi-bigi mo dyan. Si Joanne, salamat. 4 million people in the house. Thanks so much guys. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay. Salamat guys. At saka sa mga patamsak nyo. Salamat. Ismuller Iba, Galinato, Tamsak Dan, sis, sabi ni Ismuller Iba, Galinato. Thanks so much for coming. Salamat sa pagdalaw sa aking bahay, Ismuller. Salamat madam sa pagdalaw sa aking munting bahay. Salamat po. Salamat sa mga patapsak nyo dyan na 14 tamsak at saka sa 3 million people in the house na nakabigi-bigi. Salamat. At nagbibigi-bigi rin si host na mamalansa pa. Salamat guys.
Thank you so much guys. 3 million people in the house. Salamat. Esmueller Iba Galinato. Salamat. Miss Joanne. Salamat. Damad sa San Diego. Jack Brekerik. Tiga Barangay Tibay Tunay. Salamat. Manang Libis Channel. Thanks so much. Salamat for staying. Salamat guys.
Thank you so much guys. 3 million people in the house is still there. Thank you so much. Salamat sa pagbantay sa aking munting bahay guys. At saka sa mga patamsak nyo. Salamat, salamat. Thanks so much. Kambal rin, still there. Salamat sa pa-heart heart, Sisi. Thanks so much. Nagluluto na si host ng lunch ni Titit. Anong lunch mo? Yung yung longganisa, hindi namin nakain kagabi kaya ako ang nag-uwi kasi nga hindi pwedeng iakyat ni Ronaldin kasi maaamoy daw. Kaya yon ang lunch at dinner ko ngayon. Salamat, kambal ni Rains 2 sa palongganisa mo. Yan ang uulamin ko ngayon maghapon. Saka gumawa ako ng cucumber salad. Yan ang kakainin ko ngayon. Makakaraos na naman yung lunch and dinner ko. Tataba na naman yung tiyan ko. Thanks so much guys for staying.
Thank you so much sa 13 million people in the house is still there. Salamat for staying. Dire-diretso ko lang kasi medyo malakas at salamat sa pagbantay nyo sa aking munting bahay. Salamat guys. Sana huwag mawala yung signal para matuloy-tuloy din kasi paikot-ikot naman na, umiikot-ikot naman na. Huwag naman sana. Ayan. Salamat guys sa pagbantay at nagluluto na si host ng lunch ng aking alaga. 12 yung lunch niya kasi. Thanks so much guys. Kambal ni Renz is still there. Salamat. Salamat sa pagstay. Nagluluto na ako. At ang ulam ko ngayon ay yung longganisa mo kahapon. Ako ang nag-uwi kasi hindi namin nakain, hindi na kami naghapunan kahapon. Tama na yung kinain nating ice cream. Tapos nagkape na lang ako pagdating dito sa bahay. Kaya ayun, yun ang ulam ko ngayon. Lunch and dinner ko. Thanks so much sa palongganisa mo. Salamat.
tatlong matang andyan. At andyan pa rin kayo na nakabidi sa akin. Salamat, salamat. Thank you so much.
Salamat guys sa 2 milyong people andyan. Salamat. Salamat sa pagstay. Uh, para di na mabawasan yung 3 hours. At salamat pa rin sa inyong pag-stay dyan. Na 2 mata. Salamat. Salamat Renz. Alam kong ikaw yung andyan. Thanks so much sa pagbantay sa aking munting bahay. Within 9 minutes, i-end ko na to. Para ilalampas ko lang ng 10 minutes. Para magla-lunch na tayo. Kasi lunch time na, nagluluto pa lang si host. Ayan, ilalampas ko lang to guys ng 10 minutes. Salamat sa pagsama sa akin ngayong Sunday, September 27, 2020. Thank you so much guys.
Ayan guys, in 2 minutes, i-close ko na tong LS ko. Salamat sa dalawang matapang andyan. Salamat Renz. Thank you so much sa pagbantay mo sa aking bahay ngayon. Within 2 minutes, i-close ko na ito at pakakainin ko na si Titit. Salamat. Thank you. Kain ka na rin dyan. At kakainin ko na yung longganisa mo. Yung longganisa mo ang aking ulam ngayon. Sarap. Ayan guys, I have to end. Kambal ni Renz. Thank you so much. Miss Mueller, Iba Galinato, Miss Joanne, Damads of San Diego, Kambal ni Renz 2, Tiga Barangay, Tibay Tunay, Jake Bregerek. Thanks so much. Madam Alicia Sword, Madam DB Bustamante, Halili Domingo, Libis Channel. Thank you so much. Salamat sa pagsama sa akin ngayon, sa aking LS. I have to end guys. Thanks so much. God bless us all. And love. Mwah.